Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol at na-reach na ng ating channel ang 10,000 subscribers. At bilang pasasalamat ko sa inyo mga idol ay gumawa ako ng video about sa ilang mga update na lumabas nung napahinga ako maglaro ng Clash of Clans. Isa sa update na ito ay ang Clan Capital. Wow, sounds familiar siguro ito kung naabutan mo yung unang paglabas ng update na ito. And maybe months later na ito kaya possible na na-experience o na-try mo na o alam mo na kung ano ba ang nangyayari sa Clan Capital. Pero sa mga kagaya ko o sa mga bago pa lang sa world na ito, ito yung pag-uusapan natin ngayon at hihimayin natin kung ano ba itong Clan Capital na to. Ako nga pala si Nico and welcome to my channel. Kung mahilig ka sa mga video information about sa Clash of Clans at kung bago ka pa lang dito, ay ini-invite kitang mag-subscribe sa channel ko. I-click mo na rin yung notification bell button para ma-notify ka kapag nag-upload ako ng mga bagong video kagaya nito. At kung sakali pala idol na may mga lumabas na advertisement dyan sa inyong screen habang pinapanood itong video na ito, ay wag na wag nyo pong i-skip. Magiging malaking tulong po ang hindi nyo pag-skip ng mga video ads sa ating channel. Maraming salamat po. So wag na nating patagalin at simulan na natin to. Based on my experience, dahil na-try ko na rin itong Clan Capital recently at sa mga na-research ko na mga information dito, so just in case na may na-miss o ma-miss ako ay pwede nyo pong i-comment sa baba para sa kaalaman ng mas nakararami. Ano nga ba ang Clan Capital? Ang Clan Capital ay isa lamang sa mga bagong features ng Clash of Clans na kung saan ang isang buong clan ay magkakaroon ng isang lugar o isang base or base kung saan pwedeng mag-perform lahat ng clan members gamit ang pantay-pantay na pribilehiyo para sa mga goals kagaya ng pag 3-star sa Clan Capital ng kalaban, palakasin ang defense at troops ng inyong Clan Capital, pag-loots ng mga Capital Gold, at pag-collect ng mga raid medals bilang reward sa Clan Capital. Ang susunod naman na pag-uusapan natin ay ang mga dapat mong malaman sa Clan Capital. Bago ka pumunta doon ay kailangan itap mo itong flying ship sa gilid. Yung number ng sword na nakalagay ay yung number ng available na attack na meron ka. Sa loob ng isang raid week ay mayroon ka lamang 5 attacks. Yung floating island naman na yan, mamaya naman natin yan pag-uusapan. Ang first two requirements para ma-unlock ang Clan Capital, dapat level 2 ang clan nyo. Pangalawa, Town Hall 6 pataas ang clan member. Itap na natin itong flying ship and once na matap mo na ay mapupunta ka sa Clan Capital nyo. Itong nasa itaas ay ang Capital Peak o yung pinaka main base ng Clan Capital nyo. Parang ito yung nagsiserve as Town Hall ng clan nyo dito sa Clan Capital. Next naman ay ang mga districts kagaya ng Barbarian Camp, Wizard Alley, Balloon Lagoon, Builder's Workshop, Dragon Clips, at Golem Quarry. Yung ibang districts ay ma-unlock mo along the way habang nag-upgrade ka ng Capital Peak. May button dito sa left bottom ng screen which is yung Return Home, same as sa Builder Base para bumalik tayo dun sa Home Village. May button din dito na Chat Box, may button din na Training Troops, at may button din ng raid map. At sa upper part ng button na to, makikita mo yung available attacks na meron ka, yung icon na sword. Kapag tinap mo yung Clan Capital Peak o kahit anuman sa na-unlock nyo na district, if meron tayong troops o spell na gagamitin para sa raid or attack, basically meron din tayong defense at defense layout button sa bottom right ng screen kung saan pwede nating maiayos ang ating desired Capital Peak base layout o kahit ang mga district base layout. Mas maganda ang layout, mas malaki ang chance ng kalaban na magamit ang madaming attack bago ma-3-star ang ating base. Now, balik tayo sa Clan Capital map. Sa top right ng screen naman ay makikita mo ang Capital Gold at sa baba nito ay ang Raid Medals. Basically, ang Capital Gold ay ang ginagamit pang contribute sa lahat ng pwedeng ma-upgrade sa Clan Capital. So, yung upgrading system dito sa Clan Capital ay not exactly what you expect from Home Village and Builder Base. Sa Home Village at Builder Base ay need mo ng resources kagaya ng gold at elixir pang-upgrade at need mo ng napakaraming oras o araw para matapos ang upgrade. Unlike sa Clan Capital, ang need mo lang para ma-upgrade yung mga defense at troops nyo ay Capital Gold. May tinatawag na contribution system sa pag-upgrade. Halimbawa, 10,000 Capital Gold ang kailangan para mag-level ang isang defense from level 1 to level 2. Pero ang na-farm mo lang na Capital Gold ay 5,000 lang. Pwedeng mag-contribute ang ibang member ng clan mo para mapunuan ang kulang na 5,000 Capital Gold para mag-level ang isang defense o troops. Halimbawa, pinaghatian ni Juan at ni Pedro yung 5,000 na kulang. Magle-level up ang gusto nyong palevelin. Kahusay, diba? Isa pa ay hindi mo pwedeng magamit ng pansarili ang Capital Gold. Gaya ng sabi ko kanina, magagamit lang ito sa Clan Capital nyo. Meaning, lahat ng mapa-farm mo at ng clan members mo, kayong lahat ang makikinabang. Sa ganitong sistema ay pwede kayong magtulong-tulungan para lumakas kaagad ang Clan Capital nyo.
And in my own opinion, kung hindi mo ito gagamitan ng real cash o ng gems, super liit ng chance mo ma-max out ang clan capital ng mag-isa mo lang. Parang imposible yon. Kaya nga may tinatawag na clan capital kasi isang buong clan o isang organization ng mga tao. Kung one-man army ka, di ba? I don't think na magiging madali ito. May tatlong paraan akong alam para makakuha ng capital gold. Number one, balikan natin yung floating island kanina. Every 24 hours, pwede kang makakuha ng free capital gold. Yung amount ng capital gold na makukuha mo ay depende sa town hall level mo. Parang ito yung nagsisilbing gold mine o elixir collector sa clan capital. Hindi ito nag-stack o naiipon, kaya wag na wag mo itong kakalimutang kunin araw-araw. Sa tabi nitong free capital gold ay pwede kang mag-forge ng capital gold sa tulong ng iyong builder sa home village at ang iyong mga resources gaya ng gold, elixir, dark elixir, builder gold at builder elixir. Depende rin yung amount na makukuha mo sa resources na gagamitin mo. Okay ang gamitin ng resources sa home village kung wala ka ng ibang i-upgrades. So kung meron pa ay pwede mo namang gamitin ang builder based resources mo. Mas malaki nga lang ang makukuhang amount ng capital gold na mapaforge galing sa resources ng home village kesa sa builder base. Last ay ang raid. Yung raid ay makikita mo sa bottom right ng screen ng clan capital. Tap mo lang ang raid map at kapag raid weekend na ay makikita mo itong clan capital na pwedeng nang atakihin. At every time na attack ka o magre-raid ka ay makakakuha ka ng capital gold. Now para sa mas exciting part naman, which is yung rewards, pag-usapan naman natin yung tinatawag na raid medals. Ang raid medals ay mga rewards na makukuha ng lahat ng clan member na nag-participate sa clan capital raids after ng raid weekend. Nakadepende yung amount o bilang ng raid medals na makukuha nyo, depende sa dami ng completed raids ng clan nyo. Ang maximum na pwede mong maipon ng raid medals ay 5,000 pieces pa lang sa ngayon. And saan mo naman pwedeng gamitin ang raid medals? Gaya lang ng sa league medals na nakukuha sa Clan War League o sa CWL, pwede mo itong ipambili ng mga items sa trader sa home village. At bukod pa doon, pwede mo din gamitin ang raid medals para mag-donate ng troops sa iyong sariling clan castle. Wow, diba? Grabe! Napaka-useful ng raid medals na to, lalo na kung in case of emergency, need mo ng troops para sa war o sa clan war league kapag inactive yung mga donators sa clan nyo. O kaya naman may gusto kang troops na sa clan castle mo kaso walang available na magdo-donate sa'yo, pwedeng-pwede mo magamit ang raid medals mo dito. Sobrang ganda, diba? Additional information lang mga idol, yung color blue na button na letter I sa ibaba ng raid medals, ito po yung brief information about sa clan capital. Once na itinap mo ito, sa next page ay may makikita kang train button. Dito ay pwede kang mag-train ng attack sa clan capital without using your attack sa raid. And bukod pa doon, may makukuha kang one-time free loot capital gold na 2,600 plus. Repeatable itong training, ang hindi lang ay yung free loots. Now, tuwing kailan ba nagkakaroon ng clan capital raid? When do clan capital raids happen? Sabi sa isang article na nabasa ko, clan capital raids only happen on the weekend but will happen every weekend. Ibig sabihin every week ito. So to be exact, raid weekends are expected to begin every Friday and will end on the following Monday. May 3 days kang pwedeng umatak ng umatak sa clan capital raid using your 5 attacks. Now, lahat ng level ng troops and spells sa clan capital ay magagamit at papakinabangan pare-parehas sa lahat ng clan member. Halimbawa, Town Hall 14 ako, tapos Town Hall 6 ka. Pero yung level ng clan capital troops natin ay level 1. Level 1 ko rin ito magagamit, level 1 mo rin magagamit. Lahat tayong nasa clan, level 1 natin ito magagamit. Gaya ng sabi ko kanina, ang clan capital ay isang base ng buong clan na may same benefits sa lahat ng member nito. Don't worry dahil zero cost ang training ng troops at spell at zero training time din ito lahat bago ka umatak. Ibig sabihin ay ilagay mo lang nang ilagay yung lineup na gusto mo tapos pwede ka nang umatak ka agad. Parang sa friendly challenge lang. Kapag a-attack ka na, kailangan muna ng clan nyo atakihin o wasakin yung mga district muna bago nyo i-attack o mawasak yung tinatawag na capital peak. Meaning dapat 100% o 3 star lahat ng district bago nyo ma-attack yung capital peak ng kalaban. Halimbawa, ang una mong atakihin ay yung district sa baba. Usually kasi yung mga mahihinang district ay yung mga nasa baba. Yun yung mga inuuna. Bago ka umatak, mayroon ding scout button para makita mo yung base o district ng kalaban. At yung details naman ay para makita mo yung mga ibang information na nangyari sa base ng kalaban. Kapag umatak ka na, mayroon lamang certain area na pwede kang magbagsak ng troops para itong boundary kagaya ng home village at builder base. Dito naman sa clan capital ay may color white na box o path na kung saan pwede kang mag-drop ng troops.
Every time na makakawasak ang troops mo ng building, ay may katumbas itong Capital Gold. At may katumbas din itong additional path kung saan pwede kang mag-drop ng troops. Okay ba tayo dun? Isa pa na nakakabalo dito ay permanent ang spell na idra-drop mo sa ground. Yes, halimbawa nag-drop ka ng heal spell, dun na siya. Pero may chance din iyon malipat ng location. Mamaya ipapaliwanag ko kung paano. Take note, kapag nawasak mo na ang building o defense sa district na ina-attack mo, hindi na ito babalik sa recovery niya. Halimbawa, yung in-attack mo itong district na to, tapos ito lang yung destruction mo. Yung matitira, yun naman yung aatakihin ng mga susunod na attacker. Meaning, mas madaling mag-clean ng base dito sa Clan Capital Raid dahil habang nawawasak yung base ay umuunti yung lilinisin mo. Ibig sabihin ba, pwede kang gumamit ng 2 attacks na magkasunod sa isang district? Yes, pwede. Pwedeng 3, pwedeng 4 attacks, pwedeng 5, depende hanggat hindi mo natin 3 star o depende sa gigil mo. Even yung spell na drain up nung naunang umatak ay may iwan din, gaya nitong heal spell dito. And maximum 2 heal spell na ang na-experience ko na so far. Kapag may third attacker at nag-drop ulit ng pang third heal spell, mariremove yung first heal spell na nakalagay at marirelocate ito. Malilipat ito dun sa third na nag-drop ng heal spell. Okay ba tayo dun? Tip lang pala, idol, pwedeng maging 6 ang attacks mo. Paano yun? Halimbawa, may nakita kang base, 95% damage na, tapos may remaining pang 5% na wawasakin. Kapag winasak mo yon sa loob ng isang attack, which is possible dahil 5% na lang eh, hindi na ito magkukonsume ng isang attack mo. Kumbaga sa ibang games ang tawag dito last hitter. Isang benefit na kapag ikaw ang nakalast hit ng district ng 100% ay may makukuha ka pang bonus capital gold. Kaya pala yung ibang clan member, gustong-gusto nilang lumasit. Tanong mo siguro ngayon, paano pag dalawa yung nilast hit mo? Yung next last hit mo ay magkukonsume na siya ng 1 attack. Ibig sabihin ay 6 talaga ang maximum attacks basta last hit yung isa. Huwag kang timawa, bigay-bigay din pag may time sa mga kaklan. Ang laki ng pagkakaiba talaga nito kumpara sa pag-attack sa home village at sa builder base. Kapag nawasak nyo na lahat ng district, last naman ay ang capital peak. So yung capital peak naman ay yung tumatayong town hall sa clan capital. At ang matindi dito, may offensive power din ito, parang town hall 12 pataas. Pero ang offensive power nito ay parang sa eagle artillery na may one shockwave na mas maliit ang range. Hindi mo ito need na ma-damage para mag-activate ito. Pero once na makapasok ang troop mo sa range nito, ay bigla itong aatake. So ang tip dito ay isa ito sa dapat mong maunang mawasak sa capital peak. Dahil malakas talaga yung shockwave nito, lalong-lalo na kung low level ang troops nyo. Ngayon, kapag nawasak nyo na o na 3 star nyo na lahat ng district, kasama yung capital peak ng kalaban, ang tawag dito ay completed raid. After nun ay lalabas ang raid next capital button. You and your clan members have to do the same thing lang hanggang sa makarami kayo ng completed raid. Mas maraming completed raid, mas madaming loot ng capital gold, mas mabilis upgrade ng clan capital, at higit sa lahat, mas maraming raid medals na makakatulong sa lahat ng clan members. Ewan ko na lang talaga kung hindi pa lumakas yung base mo sa dami ng mga binibigay na privileges ng Clash of Clans sa mga player, mapaluma man o bago. Andyan na yung clan games, andyan na yung clan war league, silver pass, gold pass, events, tapos ngayon may clan capital pa. Bali, ang nakikita ko talagang purpose nitong clan capital ay pagsamasamain ng mga active players at gamers ng Clash of Clans. Sa pamamagitan ng pantay-pantay na paraan patungo sa isang layunin at hangarin, yun ay magtulong-tulungan sa paglakas at pag-angat ng bawat isa. Para sa'yo, additional na trabaho ba ito sa mga gamers ng Clash of Clans? Additional responsibility? O additional enjoyment o challenge? Kung ano man dyan yung napili mo, ang masasabi ko lang ay napakahusay talaga, diba? Ikaw, idol, anong masasabi mo sa Clan Capital? Bali, dito na matatapos ang video natin, mga idol. I hope na nagustuhan mo itong video na to. At kung nagustuhan mo itong pinanood mo, ay click mo naman yung like button. Kung may mga tanong, suggestion o violent reaction ka naman, ay comment mo lang yan sa baba dahil binabasa ko po lahat yan. At huwag na huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel at i-click mo na rin ang notification bell button para mag-updated ka sa mga next videos kagaya nito. Once again, ako nga pala si Nico. Salamat sa 10,000 subscribers, mga idol. Salamat sa panonood. Kita-kit sa mga next videos. Bye-bye. I'm out, mga idol. God bless.